pagpapanyado po sa tuyong mga kaibigan. Sirimahan at sa tuyong pasalamat sa tuyang celebrant po niya. Si Bishop Jose Rojas, Auxiliary Bishop Archdiocese of Cáceres, natatay na sa tuyang ay iba-iba tigil sa kultura sa mga panahon na nagkaroon. Salamat po. Sirima po, pinabisto na po kasawa po ni Obispo ang sa tuyang messenger, si Bishop Francisco Robert. So siya po ang sarap sa mga nainutan sa pag-ibon ng SKK o BEC duman sa Mindanao. Siya po palanan ka lalo po sa gamos sa tuyang inspirasyon. Iyon sa tuyang obispo na dami na naiiyan sa Mindanao. Salamat po, Bishop. Asin sa gamos mga tugang, from sa gamos, iyon sa tuyang patron